po! Magandang gabi po sa inyo lahat. Isishare ko po ngayon sa inyo kung paano gumawa ng merengue cake na kung tawagin po ay pavlova. Masarap po ito at sigurado kung magugustuhan ninyo kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman nyo kung paano natin ito gagawin. Isa pong pakiusap, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
ko pong video. Magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!